Hello. Gano'n kaya katagal yung libro ni Daddy na William Shakespeare? Grabe yun, may mga auction pala nun. Ano yung tinalagay sa library? Ha? Dapat makuha ko yun. Makuha ko dapat yun. Kita mo. Oo. Collection. Naluting 40 plus pa yun. Nakita mo yung papel, nagiging kulay brown na. Ang ba nakuha ni Daddy? Naluto ko na, kwento niya sa akin. Pwede na nakuha mo yung ano eh. Yun. Kaya nga bigay, ginagamit ko na rin. Magagamit nila yan kapag college na sila. Kahit na ngayon, nagagamit eh. Ayaw naman nila gamitin. Tinuruan ko na. Mabibigat na terminologies. Yung kay Daddy, yun ang kailangan ko, yung ganyan nyo. Ganyan nyo, no? Yung makapal. Nakita mo yun, di ba?